Welcome sa zip9.com. In this video ay magsisimula tayo ng panibagong series no, sa measurement or geometry. No? Ang pag-aaralan natin dito sa series na to ay ang volume ng mga solids, yung mga basic solids na nakikita natin. And the first video is i-introduce natin yung concept ng volume. No? So kung napanood niyo yung area natin, yung series natin on finding the area of figures, pinaliwanag ko doon na ang basic unit area ay square, no? Pero dito, ang basic unit naman ng volume ay cube, no? So, for example, sa figure natin na to, if we want to find the number of cubes in a rectangular solid, this is a rectangular solid, no? Whose length, for example, is 3, tapos yung width natin ay 2. Ito yung base natin, no? So, 3 by 2 yung base natin, tapos yung height natin is also 3, no? Of course, we can count, no? Kung makikita natin, 6 yung nasa sa base, no? 6 dito, or kung pwede natin tignan yung nasa taas. Mas madaling makikita, no? And meron tayong parang tatlong hilera, no, na pataas na vertical, no? So, kung isi-separate natin tong part na to, no, 6 yan, tatlong 6, so meron tayong 18. So, we have 18 unit cubes, no? Pag sinabi natin unit cubes, hindi natin alam kung ano yung unit, no? So, pwede natin, kung gusto mo, pwede na tayo maglagay ng centimeter, meter, or decimeter, or millimeter, no? So, we can choose any unit. And of course, in real life, syempre, susukatin natin siya kung ano yung kanyang length, no, ng cube. But here, we will call the one edge of a cube 1 unit. So, makikita natin 18 na cubes ito. Yun actually yung volume nito, yung rectangular solid nito, no? And what is interesting is that ang ating length ay 3, tapos ang ating width ay 2, at ating height ay 3, no? So, pwede natin siguro isulat. Yung length ng rectangular solid ay 3, tapos ang width natin ay 2, at ang ating height ay 3, no? So, kung mapapansin nyo, na binilang natin number of unit cubes, no? E sabi natin ay 18, no? And interestingly, ang product nitong tatlong to, no, ay also 18. 3 times 2 times 3 is 18. So, length times width times height is equal to 3 times 2 times 3, which is equal to 80. And length times width times height, ang tawag natin sa volume. So, ang ibig sabihin pala ng volume is the number of unit cubes, no? Number of unit cubes in a solid. Ito eksakto siya. Siyempre, may mga pagkakataon din na ano siya, hindi siya eksakto. No? Kung may rectangular solid ka na medyo mas mataas ng konti dito, siyempre, meron tayong decimal numbers na makukuha, no? And of course, hindi naman lahat ng solid rectangular, no? Siyempre, meron tayong sphere, meron tayong pyramid, no? Meron tayong cylinder, no? So, pinagsisiksik din natin doon, nililitan natin yung cubes, no? Katulad nung sa area, di ba? Pag irregular yung area of a circle, for example, nililitan natin yung mga squares as much as we can para ma-estimate yung area nung circle, for example, no? Yung mga irregular shapes. Dito, syempre, pag irregular shapes, we make the size of the cube as small as possible, no? Pag sinasabi natin as small as possible, kung siguro nag-aaral kayo ng calculus, yun yung konsepto ng limits, no, para natin na-estimate o na-estimate yung area ng isang solid, no? And in fact,
para makuha mo yung exact, gagamit ka syempre ng calculus pag hindi na siya regular solid, no? Or pag hindi na siya in a shape of a rectangular solid. So pag may mga curves na, syempre gagamit tayo ng calculus. Pero dito sa series na to, syempre ang ating i-discuss is more on elementary mathematics lang, no? May mga series tayo on calculus. Kung gusto niyo panoorin nyo, doon natin din i-discuss yung mga more advanced topics, no? Like area under a curve, di ba? Kasi yan yung topic ng pagkuha ng area ng mga irregular shapes. Okay, so basically ang nakuha natin dito sa series na to, or ang nalaman natin, is that the volume, no, the V, the volume of a rectangular, the volume of a rectangular solid. Pag sinasabi natin rectangular solid dito, actually sinasabi natin yung right rectangular solid. Ibig sabihin, right rectangular prism, meaning yung kanilang mga angles ay right. Kasi minsan may mga solids na yung parang paslant, di ba? So pag ganito for example, may mga ganyan tayo. So we will limit our discussion doon lang sa mga right. So may ganyan, di ba? Yung paslant yung kanyang shape, no? Forgive my drawing. So the volume of a rectangular solid is the product of its length, width, and height, no? Okay, so meaning if we let the volume V, then the length L, the width W, and the height H, we get this formula yung V equals LHW. Yeah, sa algebra, pag walang space or walang operations in between, ibig sabihin, multiplication to, no? So length times width times height, no? So yan yung ating pinaka-formula. And before we end, we'll have one more example. Halimbawa, what is the volume of a rectangular prism if the length is equal to 2 centimeters, the width is 1.3 centimeters, and the height is 6 centimeters. So ano yun? So volume equals length times width times height. So volume equals 2 centimeters times 1.3 centimeters times what else? 6 centimeters. So volume equals, anong product nito tatlong to? Siguro mas ano tayo, no? So 2 times 6 is 12, ba? So 12 times 1.3. 12 times 1.3, that is 6. And then 3, we have 1 times 2. 1 times 1. Then 6, we have 15. So that's 15.6, no? Sana hindi tayo mali sa ating pag-multiply, no? Sige, just to be sure, at masyado na mahaba yung ating video, 12 times 1.3. Okay, so 15.6. Okay, so that's it. Yan yung konsepto ng volume na sinasabi natin. In the next video ay mag-solve tayo ng more problems on the volume of a rectangular solid. Maraming salamat. See you in the next tutorial. By the way, bago tayo pala mag-end, type niyong bisitahin yung ating YouTube channel. Marami na tayong videos and more than 600 na as of this video, no? As of this moment. And then we also have our website, www.sipnayan.com. So, of course, don't forget to like, share, and comment, no? Kung meron kayong mga tanong. Maraming salamat. See you in the next tutorial.